Oh, Dito na rin naman ay ni. maya taadakan, apo principal. Anya orasan. Alas 6, nakapangan pa dagiti ka classmate mo, dagiti mga maestra maturog dan. Dalos kami sa eskwelaan. Dalos kami di eskwelaan nga. Nakita na kanilulumbor siya ng muli ka dyan ti Santon. Dalos kami sa eskwelaan. Nagdalos nga. Oh, Bunjeng. Apay. Anya man dyan pulong da kanya kun nga inagawam ka no ti makanda ti classmate mo. Nagawag nga. Anmat out. Haan nga, nakuno ko no inagawan. Ti kanan nga isungag sang sangit nga nagipulong kiniinang na. Ang kumangay nagawan. Rimamana lang nito. Kuna nahiraman ko na. Ramanam ko na lang kinan mo aminan. Ako Bunjeng mangibabain ka. Ito naman tinaging bagang ramanam nito na imasatoy ko na naman. Ay na. Rimamarin mo na lang mati. Sa bali ti raman anak hindi ibusen. Awan lamot ti di mararamidin nga pakaibabainanan anak ko. Apay, kurang pa'y data balbalunam. Anak ko nagdaktal data pagbalunam. Kanan ti lima data balbalunam anak ko. Naman na lang mati. Rin naman, mahangir kan sa ngatal talaga anak ko Han mong ulutin ti kasta Rin naman na lang mati. Han mo nga ipapilit garod. Han mo ulitin Baka no bigat andaman ipulong da nga inagawa man. Na dati nga lumaklakay kan sa mga dumuldulog anak ko. Agure ka man. Apay niya man din baga ni Ma'am Yawn. Naman na Nga nasiro ka kano dites yaw. gusto mo taging tungkat ko. Matik ka mo kanya na abay tayo. Zero na. Na, Bunjeng, tapabasulan pa dyan maestrayo nga nangisiro ka niya mo. Kung mga tal talaga nag-isumbat ka. Baka ni mamati madina mo di sumuro na. Hindi pa gusto mo taging sumbat ko. At talang Kalalaingat to ba dyan skwilaan? nakalalaing ka angapan agay-ayang kada mga nagag-agaw tikang kanan ti klasem ti iso. Ay nga mga tal talaga dyan skwilaan. Gusto mo natin yung sumbat kita. Matik ka mo abay yung zero ni mama. Apay, anya titines yaw. Magbigay ng 5 parte ng katawan ko na gusto mo naging yung bagkuta. Kurit natin. Parte ng katawan, anak. Rina, kanya tayo. Dugong! Nagkatago nga parte ng katawan, anak ko. Dugbong pa lang tinaybagan. Parte mo ng katawan natin, di ba? Hindi ako parte mo ng Anya tayo. turmot. Babain ka. At ang inay. Parte mo ng katawan. Ingron. Parte mo ng katawan, di ba? Ano lilinisan tayo sa kayo ko? Hindi na mga lalaki na ingron yun. Parte ng katawan natin. Nya nga ro data. Rating? Di ba nilulubor ko ko dati rating na? Yung parte ng katawan natin mga lalaki. Ano ka ayang nagnakam? Yang itay tani. Tukak-tukak. Nagkagawa parte ti katawan. Lapayag, agong, ima, saka. Apingin. Iparte mo ng katawan na kita. Kasano nga ka nga masiro, anak ko. Kapuro kastoy, matisumbat mo. Ay na, Bunjeng. Nagaduti ikarkargam dita chan mo. Ngim no apay nga awan ti mapmapan dita utak mo. Ay!